Nasaan na sila? Parang away na, manood na kayo. Manood naman kayo. Ano kami? Sige lang, manood nyo ba kayo? Sila ba yan? May kargang bike. May pulis. Ano sila pulis karga? Pulis yan. Ay, hindi. Kaya sa pulis stop. Paano mo ako? Nahuli kayo pulis, may pulis. Denied. Yes sir, good afternoon. Good, and you? Paano mo? Matakot sa mga yan. What's your name? Neil Fred. Oh. Thank you sir. Bye-bye. Viral pa tayo dyan. Hindi ka viral pa natin. Ito yung kasama namin, nabutan namin, no? Ayan, no? Hindi mo tayo. Kasi may parak. Ay, yung mga bike namin guys, ayan, no? So, naihi mo na siya. Ayan yung dentistang tropa. Ayan si Toy Beats. May ano na rin yan. May channel din yan. Ayan bike ko, ayan. Sige, may channel si Bitoy. Tuloy na yan, hanggang doon na. Mangawit ka na dyan. So ayun, magbabike kami kasi bukas. Mag-overnight kami ngayon dito. Buti na lang may pulis. Hindi na inabutan natin sila. Kala nila masabi tayo. Nagantay sila eh. 2 hours later. So, pababa na kami doon. Papunta na sa lodging house. Pero hindi kami magla-lodge. Kasi siyempre may mga tent kami. Yeah. Ayan yung mga bike. Ayan po. Bukas hataw kami. Magbike kami ng todo bukas. Nga. Yan yung bike namin. Pero yung giant kung puti, oh. Bukas yan, alikabok na itsura niyan. Nagano tayo. Nagano tayo. Welcome to Simongkong Lodge. What's that? Right to admission reserved. Simongkong. Alright. Ano? The next day. So yun guys, pupunta kami sa sa falls. Apat kami bale. Kita kay side ano. Iwan lang tumasa dito? Oo, lock mo. Ayan, si
Noy! Habang kami sa falls.
po sa likod. So ayun, nandito na nga kami. Taas ng hangin. Binibisita ito ng mga sikat na vlogger. Kung napanood nyo yung How Ridiculous, punta sila dito. Hindi pa yan. Hindi yan. Doon pa sa likod, malaki. Yan na yun. Ha? Yan na yun. Harap dyan. Saan tayo dati bumaba? Yup. So, yun na. 1, 2. Sapa. 1, 2. Pang profile pic to. Sige. Ano yung bike nyo? Takot ako eh. Hoy, Jesus, hangin. Damihan mo akin yan, ha. Dito ka to eh. Gumagalaw mo. Ano, ayos ba? Buhay yan eh. Kaya alin ka natin. Dami na yung hangin. Dahil hangin ako. Sa kabila ka ng bike. Oo nga. Ako din. Ingat mo eh. Pwede ka dyan. Takas ang hangin ah. Sayang. Malipad ng drone, mahangin. Hindi makabalik yung drone. Alam ko saan yung punta ng picture na yan eh. Pinoy yung TV ay. Sa group ko na rin ba? Masilip naman ang mga waterfalls nyo dyan. Ayan ang caption. So guys, nandito kami sa Maraming falls. Ito yung pinaka-sikat dito ng falls sa Lesotho, Southern Africa. Kung nakikita nyo yung maliit. Kakaiba, no? So dinadayo ito. Ito yung mga dinadayo ng turista. Yan, kung nakikita nyo yan. Sunod. Yan. Nakamataas. Hindi namin kayang babae gawa ng mahangin. Saka hindi namin alam kung saan kami dadaan.
gilid-gilid na to. Kaya pag nalaglag, yari. Ayun nga, nawala na yung mga kasamahan ko. Saan na sila? Sa ilalim na ba? Lagi ako naiiwan. Hindi sila makita. Ang daan. I'm so fucking happy you're on.